susundin anuman ang suliranin, lahat ay aking kakayanin, pagkat ikaw ay kapiling. Subukin man ng panahon, mananatili sa'yo, Panginoon. Walang alinlangang manlilingkod, walang pangambang sa'yo ay susunod, hindi susuko at hindi hinto, patuloy lamang sa iyo, Panginoon. Ikaw ang aking paglilingkuran, kahit saan dalhin. Ikaw ay lagi kung susundin anuman ang suliranin, lahat ay aking kakayanin, pagkat ikaw ay kapiling. Subukin man ng panahon, mananatili. Out. Amen. Isa pong mapagpalang gabi sa bawat isa. Tayo po muna tumayo at para sa ating panalangin. Yes, Lord. Hallelujah. Heavenly Father, Lord, in the name of Christ Jesus, Lord, salamat po muli, O God, sa gabing ito, Panginoon. Salamat, Panginoon, sa iyong bilal na presensya, Panginoon, sa iyong pagsama sa amin, Lord God, sa gabing ito, Panginoon. Tunay nga, Panginoon, na ikaw lamang, O Diyos, ang aming mapapurihan. Ikaw lamang, O Diyos, ang aming maluwalhati sa gabing ito, Panginoon. Maging sa iyong salita, hallelujah, Lord, sa iyong lingkod na gagamitin, Panginoon, na maghahayag na iyong salita. Tunay nga na itago mo po siya sa iyong likod ng krus, Panginoon, at ikaw lamang, O Diyos, ang maluwalhati sa kanya. Gamitin niyo lamang po siyang mouthpiece mo, Panginoon, Lord God. At Lord, mahayag, Lord God, ang iyong pagpapala, Lord God, ang iyong salita, Panginoon, sa bawat isa. Lord, ihanda niyo po ang aming mga puso at isipan, Panginoon, natanggapin ang iyong mga salita, Panginoon, Lord God. Pagkukorek man ito, Panginoon, o pagpapaalala sa amin, Panginoon, ito po yung maging handa ang aming mga puso, Panginoon. Salamat ng marami, Panginoon. Tunay nga, Lord God, sa iyo po namin tinitiwala ang gabing ito at ikaw lamang, O Diyos, ang kumilos sa lugar na ito, Panginoon, sa bawat nakakapakinig ng iyong salita, Panginoon. Salamat na marami, Lord God. Pinupuri ka namin, pinapasalamatan sa pangalan ni Jesus. Amen. Amen. Thank you, Lord. Amen. Muli, isang mapagpalang gabi po sa bawat isa po sa atin, maging sa mga kasama po namin ngayon sa live stream. So, isang mapagpalang gabi po. So, sama-sama po nating muling papupurihan ng ating Panginoon at we will claim na ang pagpapala po ng Diyos sa bawat isa po sa atin ay umaapaw, sumasagana, tuloy-tuloy na dumadaloy po sa ating mga buhay. Amen? Amen. Kaya po sama-sama po tayong umawit, magpupuri sa ating Diyos na buhay. Amen. Tuloy-tuloy ang pagpapala. Tuloy-tuloy Tuloy-tuloy ang tagumpay. Kay Jesus wala nang hahanapin pa. Buhay mo ay
pagpapala. Kaharian ng Diyos ay nasa atin na tuloy-tuloy. Tuloy-tuloy, tuloy-tuloy, tuloy-tuloy ang pagpapala. Oh, tuloy-tuloy, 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 tuloy-tuloy ang tagumpay. Kay Jesus wala nang hahanapin pa. Buhay mo ay paganda ng paganda. Maragasa sa iyong pagpapala. Kaharian ng Diyos ay nasa atin na. Muli pawin natin tuloy-tuloy, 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 tuloy-tuloy ang tagumpay. Kay Jesus wala nang hahanapin pa. Buhay mo ay paganda ng paganda. Maragasa sa iyong pagpapala. Kaharian ng Diyos ay nasa atin na. Kay Jesus wala nang hahanapin pa. Buhay mo ay paganda ng paganda. Maragasa sa iyong pagpapala. Kaharian ng Diyos ay nasa atin. Ganun pa kay Jesus. Kay Jesus wala nang hahanapin pa. Buhay mo ay paganda ng paganda. Maragasa sa iyong pagpapala. Kaharian ng Diyos ay nasa atin na. Sinabi ng Diyos, aangat ang buhay ko. Sinabi ng Diyos, sasagana ang buhay ko. Ako'y magsasaya, pagkat sinabi ng Diyos ay sinabi niya. Di ko bibitawan ang lahat ng pangako niya. Muli pa, sinabi ng Diyos. Sinabi ng Diyos, aangat ang buhay ko. Oh, sinabi ng Diyos, sinabi ng Diyos, sasagana ang buhay ko. Ako'y magsasaya, pagkat sinabi ng Diyos ay sinabi niya. Di ko binitawan ang lahat ng pangako niya. Oh, maragasa, maragasa ang pagpapala. Aking nararanasan. Di ako magtatakda kung ba't sa'kin napupunta. Nahiyaga at kaluran, imog silangan, saan man magpunta. Maragasa ang pagpapala. Aking nakamtan na. Muli pa, ulitin po natin. Sinabi ng Diyos, sinabi ng Diyos, aangat ang buhay ko. Oh, sinabi ng Diyos, sasagana ang buhay ko. Ako'y magsasaya, pagkat sinabi ng Diyos ay sinabi niya. Di ko binitawan ang lahat ng pangako niya. Maragasa ang pagpapala. Aking nararanasan. Di ako magtatakda kung ba't sa'kin napupunta. Dagat, kagluran, timog silangan, saan man magpunta.
Thank you, Jesus. Lord, muli maraming salamat, O Diyos, sa rumaragasang pagpapala mo sa bawat isa sa amin. Lord, hindi man namin hinihingi, Panginoon. Pero alam namin, O Diyos, na ito po ay binibigay mo sa amin. Dahil kilala mo, Panginoon, ang bawat isa po sa amin. Alam mo, Panginoon, ang pangangailangan ng bawat isa sa amin, Lord God. Lord, we thank you for your blessings, for your prosperity sa bawat isa po sa amin, Lord. Lord, patuloy namin itong kiniklaim, Panginoon, yung mga pagpapala sa bawat pamilya ng bawat isa, sa buhay ng bawat isa, Lord God. And Lord, patuloy kaming aawit. Patuloy ka naming pupurihin, itataas, Panginoon, ang iyong pangalan sa gabi po ito. Yes, Lord. Thank you, Jesus. Awitin ko man lahat ng awit sa mundo, di kayang ilarawan ng kadakilaan mo. Kulang ang lahat ng tula, kulang maging mga salita upang ihayag ang kabutihan mo. Awitin ko man lahat ng awit sa mundo, di kayang ilarawan ng kadakilaan mo. Kulang ang lahat ng tula, kulang maging mga salita upang ihayag ang kabutihan mo. Wala kang katulad, wala nang higit sa'yo. Wala kang katulad, wala nang papantay sa'yo. Ikaw ang Diyos noon pa man, maging ngayon at kailanman. Sa habang panahon, wala kang katulad. Awitin ko ba? Awitin ko man lahat ng awit sa mundo, di kayang ilarawan ng kadakilaan mo. Kulang ang lahat ng tula, kulang maging mga salita upang ihayag. Ang katulad, wala nang higit sa'yo. Wala kang katulad, wala nang papantay sa'yo. Ikaw ang Diyos noon pa man, maging ngayon at kailanman. Sa habang panahon, wala kang katulad. Wala kang katulad, wala nang higit
Panginoon, maraming salamat, O Diyos, sa gabi pong ito, Lord God. Tunay nga, O Diyos, na kami po ay narito upang purihin ka, itaas ang iyong pangalan, Panginoon. Lord, wala pong ibang pangalan. Ang aming pong tinataas sa gabi pong ito, Lord God. Hindi po kami, but your name be lifted up in this place, Lord God. Lord, sa gabi pong ito, as we listen to your word, let your Holy Spirit, Panginoon, ang mag-guide sa amin, magpaintindi sa amin, Panginoon, ng mga salita na maririnig namin, Lord God. Lord, aming mga puso ay bukas. Speak to your children. Bawat isa po sa amin, maging sa mga nasa tahanan ngayon, O Diyos. Lord, kausapin mo sila, Lord God. We thank you, Jesus. Lord, we praise your name. We give you the highest praise, the highest worship, Lord. In Jesus' name we pray. Amen and amen. Amen. Isang pagpalang gabi po sa bawat isa po sa atin. At tayo po ngayon ay dadako na sa ating pong pag-aaral ng salita nating Panginoon. Amen. Handa na po ba ang lahat? Handa na po ba ang ating mga puso? Amen. Handa na po ba ang ating mga Biblia? Walang sumagot Puso. Ayan, may puso. Okay naman yun. Nasaan po ang ating mga Biblia? Amen. Yan, nasa ating cellphone. Next. Social. Okay, nasaan po ang ating mga notebook? Amen. Kaya po, mahalaga po na tayo ay nagtitake note para lagi po nating mabalikan. Yan. Kasi bilang tao, mabilis po tayo makalimot Di ba? Konting bagay, nakakalimot tayo. Kaya kailangan po natin ng paalala. At ang paalalang yon, ay ito po ang ating pong isusulat. Ayan. Kaya po, bawat isa po sa atin, hindi lang po ang ating tenga, ating bibig, kailangan din po ang ating mga kamay. Yan. Take note. Nakukuha natin yung mga salita ng Diyos na para po sa atin. Amen? Sige po, tayo po ay magsisimula na. So, ang theme po natin for this month, ano po ulit? Sino po nakakatanda? Blessing brings wealth. Ayan. Amen. Kaya po, ang pag-aaralan po natin sa gabi pong ito ay pinamagatang overflowing blessing. Napakaganda po, di ba? Overflowing blessing. Pag sinabi pong overflowing, ano naiisip natin? Umahapaw. Diba? Kumbaga, sobra-sobra na. Kumbaga, sa isang baso na may tubig. Pag sinabing overflowing, ibig sabihin yung laman ng baso, tumatapon na sa sobrang puno. Diba? So, dito po, sa buhay po natin, nais po ng Diyos na magkaroon po tayo ng overflowing blessing sa ating pong mga buhay. Amen. Gusto ng Diyos na ang pagpapala niya ay nag-uumapaw sa ating pong mga buhay. Kaya nga po yung inawit natin, di ba? Rumaragas ang pagpapala. Hindi lang baha na stagnant dyan, na hindi gumagalaw. Rumaragasa talaga. Ibig sabihin, malakas ang agos ng pagpapala. So yun po kasi yung nais ng Diyos sa buhay natin. Pero minsan, ang problema, bakit parang sabihin natin sa sarili natin, Lord, parang hindi ko naman nararanasan to. Lord, inaawit ko to. Sabi mo sa kanta na to, sinabi ng Diyos, sasagana ang buhay ko. Bakit wala akong makain, Lord? Sinabi ng Diyos, di ba? Aangat ang buhay ko. Lord, bakit wala akong trabaho, Panginoon? Natanong po ba natin yun? Sabi sa salita ng Diyos, gusto ng Panginoon, overflowing yung pagpapala sa atin. So, yun po yung pag-aaralan natin ngayon. Paano ba natin ito, paano ba tayo magkakaroon ng overflowing blessing sa ating pong mga buhay? Amen? So, buksan po natin ang ating mga Biblia sa Proverbs 10 verse 22. Yan. Proverbs 10
verse 22. Ano pong sabi diyan? Sabi po dito, the blessing of the Lord makes a person rich, and he adds no sorrow with it. So ang pagpapala daw po ng Diyos ay ginagawa niya pong mayaman ng isang tao. Pag sinabi po bang mayaman, ibig sabihin po ba pera agad? Hindi po, di ba? So gusto po ng Diyos na hindi lang tayo yumaman sa salapi. Saan tayo mayaman? Mayaman sa pag-ibig? Di ba? Mayaman sa kagalakan? So yun po yung riches na gusto ng ating Panginoon. Yung riches na pera, secondary na lang po yan. Di ba po? So dito, ang sinasabi po ng Panginoon, ang pagpapala ng Diyos will make you rich as a person. Yung love nag-uumapaw, yung peace, yung joy sa puso natin nag-uumapaw. And ano pong sabi doon? And He added no sorrow with it. Wala daw pong kalungkutan. Wala daw pong kahirapan. Di ba po? Bakit Lord, ganito yung buhay ko? Ang hirap. Isang kayod, isang kahig, isang tuka, di ba? Pero ang tanong, masaya ka pa rin ba? Meron pa rin bang joy dyan sa puso mo kahit ang buhay ay mahirap? Ibig sabihin, mayaman yung puso natin ay binigay ng Panginoon. Kulang man tayo sa financial, pero yung nais ng Diyos na riches na ma-receive natin, yun nga, yung love, joy, yung peace mo sa puso. Diba? So next, tingnan din po natin sa Deuteronomy 28, verse 2. Yan. Ano po sabi dyan sa verse 2? Sabi po dito, you will experience all these blessings, mararanasan daw po natin ang mga pagpapala, if you obey the Lord your God. Gusto po ba nating maranasan ang pagpapala? Ano pong sabi? Obey the Lord of God. And then next verse. Tignan po natin sa Ezekiel 34. Ezekiel 34 verse 26. Ayan. 26. Ano pong sabi dyan? Sabi po dito, I will bless my people. Pag sinabi pong pag nakita po natin dyan, sabi dito, ang ating Panginoong Diyos po ang nagsasalita dito. I will bless my people in their homes around my holy hill. And in the proper season, at sa tamang panahon daw po, I will send the showers they need. There will be showers of blessing. Ito po ay pangako ng Diyos sa bawat isa po sa atin. Ano man yung sitwasyon natin sa buhay, asan ka man ngayon, ano man yung ginagawa mo ngayon, estudyante ka man, nagtatrabaho ka man, nanay ka man, tatay, anak, meron pong pangako ang Diyos sa atin. Ito po yun. I will bless my people and their homes around my holy hill. And in proper season, sa tamang panahon, I will send the showers they need. There will be showers of blessing. Umuulan ng pagpapala. Pero yun nga, bakit minsan hindi nga talaga natin nararanasan? Bakit Lord, ganito nga, hindi natin, kumbaga hindi pa natin nararanasan sa mga panahon na ito? So, tinan po natin dito, the entire section of Scripture describes God's promise to His people to bless them as they seek Him. So, pagbabasahin po natin itong buong Scripture na to, naisulat po to, nasabi po to ng ating Panginoon sa panahon po na may kahirapan. Naghihirap po yung mga tao noong mga panahon na ito nang sinabi niya po ito. Sino pong nahihirapan sa mga panahon ito? Sino pong may problema sa mga panahon ito? Sino po yung nagkukulang sa mga panahon ito? Nung panahon pong ito na sinabi po ng Diyos, meron din pong kahirapan na nararanasan ng mga tao. Pero, kita po natin, sabi pa rin ng Diyos, I will bless my people. Meron po kasing problema, bakit naghihirap yung tao? Bakit po? The period of time in which this was written is one of barrenness due to the people of God being misled and not following
His ways. Ayun po pala. Kaya po pala, naghihirap ang isang tao dahil minsan hindi natin sinusunod ang sinasabi ng Diyos. Minsan naliligaw tayo ng landas. Gusto ng Diyos, dito ka. Pero tayo, pilit pumupunta dito. Paano tayo bibigyan ng blessing kung ayaw natin yung gusto ng Diyos sa buhay natin? So minsan, yun nga, nagtatanong tayo, Lord, bakit ganito? Bakit ang hirap-hirap ng buhay ko ngayon? Check your heart. Tingnan po natin ating mga buhay, ating mga puso. Tayo po ba ay sumusunod sa nais ng Diyos sa buhay natin? So tayo po makakasagot niyan. Bawat isa po sa atin. Tanungin po natin ang sarili natin. Totoo po ba na tayo ay sumusunod sa sinasabi ng Diyos? O sumusunod lang tayo kapag nandito tayo sa loob ng simbahan na ito? Pero pag sa labas, ano na? Di ba po? So God promises that a time of blessing will come as His people seek Him in spirit and in truth. So yung promise po ng Panginoon, dadating po yan kapag ang isang anak niya ay tumawag sa Kanya in spirit and in truth. Yung totoo po. Totoo po ba tayong lumalapit sa Panginoon? Totoo po ba tayong umaawit sa Panginoon? Totoo po ba tayong nagsuserve sa Panginoon? Tapos magtatanong tayo, Lord, ba't ganito buhay ko? Ang tanong, totoo po ba tayo sa harap ng ating Diyos? Amen? So do you want an overflowing blessing? Nais po ba natin ito? Overflowing blessing? So we need a shower of blessing. So bago po ang lahat, tignan po na natin. Number 1, sino ba ang nagbibigay ng pagpapala? Ayan. Kasi, yun nga, gusto natin ng pagpapala, pero hindi natin alam saan ba natin kukunin ito. So alam natin, siguro, Diyos. Diyos ang nagbibigay niyan. Diba? Nasasabi lang natin. Alam lang natin sa isip, sa kaalaman. Pero minsan, pag dumating na yung trial sa buhay natin, saan po tayo unang lumalapit? Kapag, Lord, wala na akong pambiling bigas, saan tayo unang lumalapit? Minsan nakakalimutan nating lumapit sa Diyos. Saan po minsan? Sa ating mga kapamilya? Okay naman. Sa ating kaibigan, di ba? Lumalapit tayo, pwede bang pahiram na? Patulong naman. Di ba? O sa ating mga relatives. So, hindi naman sinabing masama yun. Okay yun. Pero minsan po, nauuna natin ng ibang bagay, ibang tao, bago po tayo lumalapit sa ating Panginoon. If we are experiencing dryness, kakulangan, unahin po natin kumonsulta sa ating Diyos. So, kanino tayo nag-i-expect ng blessing? Are we expecting blessing sa ibang tao? Ay, mayaman tong tao ito. Madaming pera to. Daming alahas eh. Are we parang dun ba tayo nag-i-expect? Baka bigyan ako nito. May blessing sa tao ito kasi maraming pera eh. Diba? Pero yun nga, kailangan malaman po natin saan po ba talaga nagmumula ang pagpapala. So for example, sino po ang mga umorder dito sa Lazada, sa Shopee? Ha? Sino umorder? So halos lahat ba? Umorder tayo sa Lazada, sa Shopee. Favorite app po nga ata natin yan dito sa ating mga cellphone eh, di ba? So for example, gawin lang po natin itong example para mas maintindihan po natin. So pag umorder po tayo sa Lazada or sa Shopee, meron po tayong pinag-orderan na sender. Tama? May source. Kumbaga yung shop na orderan natin. So para makuha natin yung item na gusto nating makuha na galing dun sa shop na yon, meron pong magdi-deliver sa atin. Sino? Yung mga riders, di ba? Sino yung hinihintay natin? Yung rider, di ba? Kapag alam natin, out for delivery na. Sino yung hihintayin mo? Yung rider, di ba? Kasi siya yung may dala ng parcel mo nung item mo Pero minsan, nakakaligtaan na natin na hindi madi-deliver ng driver yan kung walang nag-send. Ganon din po sa atin. Minsan,
we are expecting doon sa mga tao na bigyan tayo ng blessing na may makukuha tayong pagpapala sa ibang tao. Pero nakakaligtaan po nating alamin na saan ba nanggaling yung blessing na yun. So only God can send rain of blessing upon His people. Wala pong iba. Kahit pong ating mga pastor, ang ating pong mga bishop, pwede pong maging way tayo ng pagpapala. Yun nga, parang magiging rider tayo eh. Tayo yung magdadala ng pagpapala, pero hindi po mismo sa atin yun. Pinadala lang yun ng sender. Sino po yung sender? Ng ating Panginoon. Kaya po wag po tayong malilito sa buhay. Kasi nga po, nakakalimutan nating i-acknowledge sino ba talaga yung source ng blessing. Hindi po tayo lumalapit doon sa source ng blessing. Sa ibang bagay po tayo lumalapit. Kaya po yun po ang tinuturo ng Diyos sa atin ngayon. Seek Him. Lumapit tayo sa ating Panginoon. So no preacher or ministers can do so. So pwede po tayong panalangin natin po mga pastor, Lord, pour out your blessing sa mga taong ito, sa kapatid kong ito, pero hindi po mismo doon sa preacher yon. Nanggagaling pa rin po yun sa ating Panginoon. Through the Lord, tapos ipapadala niya through the preacher at papunta po sa atin. Pero galing po talaga yon sa ating Diyos. Basahin po natin sa Ezekiel. Ituloy po natin yung Ezekiel 34, verse 26 to 31. 26 to 31. Basahin po natin. Sabi po dito, 26. Ayan. I will bless my people and their homes around my holy hill. And in the proper season, I will send the showers they need. There will be showers of blessing. 27. The orchards and fields of my people will yield bumper crops, and everyone will live in safety. When I have broken their chains of slavery and rescued them from those who enslaved them, then they will know that I am the Lord. Wala pong ibang tao sinasabi dito. Ang sinasabi po ng Panginoon dito, I am the Lord. Ako yung source niyan. Ako yung sender niyan. Bakit iba yung pinapasalamatan mo? Bakit sa iba ka nag-i-expect? Sa akin galing yan. Di ba po? Next, tuloy natin. They will no longer be prey for other nations and wild animals. I will know, sabi niya po doon, ako, siya, ang Diyos. I will no longer devour them. They will live in safety and no one will frighten them. 29. And I will make their land famous for its crop. So my people will never again suffer from famines or the insults of foreign nations. 30. In this way, they will know that I, the Lord their God, and God, I'm with them, and they will know that they, the people of Israel, are my people, says the sovereign Lord. 31. You are my flock, the sheep of my pasture. You are my people, and I am your God. I, the sovereign Lord, have spoken. So, puro po I. Ang ating Panginoon lang po talaga ang source. So wag po tayong maliligaw. Kung you need something in your life, alam ng Panginoon ano yung pangangailangan po natin. Lumapit po tayo sa sender. Amen? So next, letter A. God wants us to experience overflowing blessing. Ito nga po yung sinasabi ko kanina. Nais po to ng Diyos eh. Gusto ng Diyos na pagpalain ka. Gusto ng Diyos na sagana ang buhay natin. Ayaw ng Diyos na naghihirap tayo. Ayaw ng Diyos na wala tayong makain. Yan po ang nais ng Diyos. Tayo po ay kanyang mga anak. Di ba po, ang mga tatay, mga nanay, mga magulang, gusto niya, ang anak niya sagana. Hindi nagugutom, kumakain sa tamang oras. Tayo po anak ng Diyos. Ito po yung gusto niya sa atin, overflowing.
God desires to send blessing upon His people. He never desires for us to walk in the desert place. Ayaw niya po yan. Na nahihirapan tayo. So like a father, yan nga, gusto ng tatay, sagana ng anak, pero minsan, hindi binibigay ng magulang lahat. Totoo po, di ba? Bilang magulang, yung mga magulang po dito, binibigay po ba natin, kumbaga, kung anong hingin ng anak natin, bigay lang ba tayo ng bigay? Hindi po, di ba? Meron tayong pamantayan. Pag binigay ko ba to, okay ba to para sa anak ko? Di ba? Masunurin ba yung anak ko? Sumusunod ba sa mga inuutos ko? Abay, kung di naman sumusunod, di ba't ko bibigyan to ng ganito? Di ba? So bilang mga anak, tayo po ba'y sumusunod sa ating Ama na nasa langit? Tanungin po natin ang sarili natin, ano ba'y nais ng Diyos sa buhay ko? Clean heart? Malinis na puso? Ano pa? Marami. Marami ang nais ng Diyos sa buhay natin. Sinusunod po ba natin? So minsan, yun nga, di natin nare-receive yung nais nating ma-receive. Kasi, titignan ng Diyos, makakabuti ba to sa anak ko? Sinusunod ba ako ng anak ko? Ayan. Next. Yan. Doon po sa Deuteronomy 28, di ba? Ang sabi po doon sa Deuteronomy 28 kanina, na binasa po natin, verse 2. You will experience all these blessings if you obey the Lord your God. Sunod. Susunod po tayo. Yes, mahirap talaga. Minsan nahihirapan tayong sumunod. Kasi yun nga, meron tayong self-will eh. Lord, gusto ko ito yung gagawin ko eh. Lord, gusto ko dito eh. Lord, ayoko dyan. Mahirap dyan. Mahirap po talagang sumunod, sa totoo lang. Real talk, di ba po? Kaya po minsan, yun nga, hindi natin nare-receive yung blessing kasi hindi tayo sumusunod. Maging ako rin po, aral sa buhay ko. Kailangan po nating sumunod ano yung gusto ng Panginoon sa ating mga buhay. Next, there are hardships in our lives. It's just the Lord wants us to learn. He wants us to depend on Him, trust Him. Kaya na-experience natin, yun nga, naghihirap tayo. Minsan, ang buhay natin, hindi talaga easy. May mga pagsubok sa buhay. Nais lang ng Diyos na magdepende ka sa Kanya. Diba? Trust Him na may pangako siya sa buhay mo. Na He will bless you, He will prosper you. But, obey Him. Yun po yun. B, God will send overflowing blessing again and again. Ulit po ha. God will send overflowing blessing again and again. Gusto po ba natin to? Paulit-ulit tayong pinagpapala ng Diyos. Sunod-sunod, rumaragasa, sobra-sobra, umaapaw na pagpapala. Paulit-ulit yang ibibigay sa'yo ng Diyos. God promised His people that He would send the rain of His blessing down upon them. He will do this again and again. Kung hindi po tayo mapapagod, sumunod sa Panginoon. Kung hindi po tayo mapapagod to serve Him, na galing po sa ating mga puso, sa ating pong mga espiritu, in spirit and in truth, tayong nagsuserve sa ating Diyos. The Lord, hindi rin po mapapagod to send this blessing again and again into our lives. Okay, number 2. Una po, ano po yung una natin? Sender. Sino ba yung sender? Number 2, seek. Basahin po natin sa Jeremiah 29:13-14. Jeremiah 29, verse 13-14. Ano pong sabi dyan? If you look for me wholeheartedly, you will find me. 14, I will be found by you, says the Lord. I will end your captivity and restore your fortunes. I will gather you out of the nations where I sent you, and I will bring you home again to your own land. Sabi po doon, kung sino daw po ang naghahanap sa Panginoon ng buong puso, ano pong sabi doon? Ibabalik niya daw po. He will restore your fortunes. He will bless you if you seek Him with all of your hearts.
Katulad nga po nung sinasabi natin kanina, lumalapit ba tayo sa sender? Sinisik ba natin siya? O minsan nauuna nga yung ating mga problema, nauuna yung takot, nauuna yung worry. Nakakalimutan nating lumapit dun sa sender. Seek Him. Lumapit tayo sa ating Diyos and He will restore you. He will bless you. He will prosper you. Ang kailangan po natin, lumapit and obey. Una po, kailangan nating sumunod. Pangalawa, kailangan po nating lumapit. So one of the reasons that spiritual blessings are not showered down upon His people is due to a lack of desire. Yun nga, hindi tayo lumalapit. Minsan, nauna ang pag-worry natin, nauna ang sarili nating kakayahan. Yun nga, gumagawa tayo ng sarili nating kakayahan. Gagawin ko to para makaraos ako sa buhay. Ito, sarili kong kakayahan, sarili kong lakas. Nakakalimutan nating lumuhod, kausapin ng ating Panginoon. Are we still praying? Every day. Nakikita man yan ng ibang tao, hindi. It's between you and the Lord. Do you still pray? Do you still seek Him with all of your hearts? Tapos magre-reklamo tayo, Lord, yun nga, ganito buhay ko eh. Ba't ka naman ganyan? Nagsuserve naman ako sa'yo. Lagi naman ako nasa church. On time naman ako. Lagi naman ako nakikinig kay pastor, kay bishop. Do you still pray? Do you still seek the Lord? Do you still obey what the Lord wants you to do? Yun nga. Letter A, pray. Under po ito nung seek. Tingnan po natin sa 2 Chronicles 7 verse 14. Sabi po dito, "Then if my people who are called by my name will humble themselves and pray, and seek my face and turn from their wicked ways, I will hear from heaven and forgive their sins and restore their land." Sabi po dun sa pinakauna, di ba? "Then if my people who are called by my name," kung sino daw po ang tumatawag sa pangalan ng ating Panginoong Yesus, "will humble themselves," nagpapakumbaba sa harapan ng Panginoon, He will restore your land, your family, your income. Ano pa yung naiisip mo? God will restore everything if you seek Him and pray. And if you obey His will, sa buhay po ng bawat isa po sa atin. So do we pray? Lagi nating sinasabi yan nga, sobrang hirap ng buhay, kailan kaya magbabago ang bansa? Minsan sinisisi natin sa ibang tao, sinisisi natin sa presidente, di ba? Pero minsan di natin nakikita yung sarili natin. It is not the world that needs to change. It is us. Minsan sinisisi natin ang mundo. Kailangan na magbago ng mundong ito. Tayo po ba nagbago na? Our ways, nagbago na po ba ang ating mga kaugalian? Gusto nating magbago ang mundo, gusto nating magbago ang Pilipinas, gusto nating magbago ang paligid natin, ang ating pamilya, simulan po natin sa sarili natin. Then God will hear and heal if we change our ways sa pang-araw-araw po nating buhay. Letter B. Under pa rin po ito ng seek. Letter B, expect. Yan, expect. If we pray, expect something will happen. Ayun naman po. Minsan nga, nagpa-pray naman tayo, sabihin natin. Nagpa-pray naman tayo araw-araw eh. Pero nagda-doubt tayo, Lord, sasagutin mo kaya itong panalangin ko? Naririnig mo kaya itong sinasabi ko dito, Lord? Kung ano-ano lang sinasabi ko, Lord, naririnig mo pa to? So minsan, nawawala yung expectant heart natin.
We're just praying, nagsasalita lang tayo, ano man yung naisip mo na sabihin sa panalangin mo, pero hindi tayo nag-expect na gagawin ng Panginoon yan sa buhay natin. So if you pray, if you obey, if we seek, lumapit tayo sa Panginoon, expect that God is doing something in our lives. Gagawin po ng Panginoon. Huwag po tayong mag-doubt. Huwag tayong, mag-alangan. Lord, naririnig mo ba to? We must believe that God can do what He promised. Hindi napapako ang pangako ng Diyos. Ayan po maganda sa ating Diyos. Kapag sinabi niya po, gagawin niya po yan. Pero, meron din tayong kailangan gawin. Hindi lang po basta ibubuhos sa iyo ng Diyos. Hindi lang po basta, Lord, gusto ko ng blessing. Bibigay sa iyo. No. May gagawin po tayo sa buhay natin. Number 3, source. When the source is unlimited, you never have to worry about the supply. Ayan. So alam po natin na ang ating Diyos ay mayaman. Tama? Ang ating Diyos ay punong-puno ng pagpapala. Hindi po nauubos yan. Unlimited supply. Kaya po wag po natin isipin, naubusan na ata ng pagpapala sa akin ng Diyos. Napunta na ata kay brother Napunta na ata dun sa kasama ko Paano naman ako, Lord? Diba? Pero lagi po nating isipin, lagi po nating tandaan, ang source of blessing, unlimited po yan. Hindi po yan nauubusan. Our God is limitless. Meron nga po tayong inaawit dati, di ba? You're limitless. Amen? Nothing's too hard for you. So, wala pong imposible sa ating Panginoon. Gusto mo ng magandang buhay? Gusto mo ng maayos na bahay? Gusto mo ng magandang kotse? Yung mga material things na yan, wala yan sa Panginoon. Kayang-kaya niya pong gawin yan sa buhay natin. Kaso nga, tayo ay nagkukulang sa pagsaserve sa Kanya. Yun po ang problema. Hindi natin mabuksan yung pinto ng pagpapala dahil meron tayong hindi nagagawa na nais niya. Next. Hindi tayo mauubusan, palaging umaapaw dahil ang supply na nanggagaling sa Diyos ay unlimited. Yun nga po, basahin po natin sa Matthew 19 verse 26. Yan. Sabi po dito, Jesus looked at them intently and said, humanly speaking, it is impossible. But with God, everything is possible. So minsan, yun nga, sabihin natin sa buhay natin, Lord, di ako nakapagtapos. Imposible itong mangyari sa buhay ko. Lord, ganito lang ako Pero gusto pong ipaalala sa atin ng Panginoon, nais niya sa'yo sa buhay mo, overflowing yung pagpapala Paulit-ulit niya yung ibibigay sa'yo. Posible yan sa buhay natin. Obey the Lord. Seek Him. Lumapit tayo sa Panginoon. Huwag tayong mag-doubt. Trust Him. Expect something na mayroong gagawin ng Diyos sa bawat isa po sa atin. Amen? Next. God loves us and wants to bless us. Do you love someone? Yan, tanong niyo po sa sarili niyo. May mahal ka bang tao? Meron ka bang minamahal na isang tao? Di ba po, pag mahal mo ang isang tao, parang kulang na lang, ibigay mo lahat. Kasi mahal mo Gusto mo ibigay lahat Mahal po tayo ng Diyos. Gusto ng Diyos ibigay sa atin ang lahat. Kaso nga lang, nasa atin nga po yung problema. Yes, blessing brings wealth. But sometimes, the problem is ourselves. So check our hearts. Tignan po natin ating mga puso sa gabi pong ito. Ating pong mga buhay. Bakit ganito ang buhay natin ngayon? Last, number 4. Blessed to be a blessing. Yan. Tingnan po natin sa Genesis 12, verse 2 and 3.
Sabi po dito, I will make you into a great nation. I will bless you and make you famous. And you will be a blessing to others. 3. I will bless those who bless you and curse those who treat you with contempt. All the families on earth will be blessed through you. So for example, sabihin natin, pinagpala tayo ng Diyos. Wow, na-receive natin yung pagpapala na ninanais natin. Andyan na yung overflowing blessing nararanasan na natin. Ano pong gagawin natin sa blessing na yan? Ay, tagal kong pinalalangin to eh. Akin to lahat. Itong magandang bahay, maganda, pagyayabang natin. Diba? Minsan, pag nakaka-receive tayo ng something sa buhay natin, materially or spiritually, minsan kinikip natin sa sarili natin. Minsan ayaw nating i-share. Ayaw nating mag-share sa ibang tao. Pero lagi po nating tatandaan, pinagpala tayo ng Diyos, pagpapalain tayo ng Diyos para maging pagpapala sa ibang tao. Amen? Parang tayo yung magiging rider. Isesend sa'yo, ibibigay sa'yo yung blessing. Ikaw yung rider, hindi sa'yo yan. Tayo po yung, kumbaga, ikaw yung lalagyan na para i-share sa mga tao, para ihatid dun sa tao yung parcel nila, yung item na gusto nilang ma-receive. The Lord will bless us dahil nais niya po tayong gamitin para pagpalain ng ibang tao. Pero hindi po sa atin yon. Nanggagaling pa rin po yun sa ating Panginoon. Yung blessing na yun. Amen? So next, pinagpala tayo ng Diyos hindi upang magyabang, magmalaki, o maging mataas ang tingin sa sarili. So yun nga, minsan po kasi may ibang mga Kristiyano, pag pinagpala na, nawawala na sa church. Ay Lord, hindi mo na ako mag-church kasi yung business ko lumalago na eh. Diba? Kailangan ko munang ayusin to, kailangan ko munang gawin yung mga bagay dito para patuloy na lumago. Nung una, panalangin ng panalangin, Lord, gusto ko lumago yung business ko. Nung pinalago na, nawala na. Nagmalaki na. Isipin po natin, the Lord bless your business, your job, your family, para po maging pagpapala sa ibang tao. Be a blessing. Pinagpala tayo ng Diyos para maging pagpapala sa iba at ipahayag sa mga tao na merong Diyos na source ng pagpapalang ito. Subuksan natin ang ating puso and share the blessings of God to other people. Huwag po tayong maging madamot. Huwag po nating ipagdamot yung nare-receive natin na joy, na love. Blessing po yan eh. Physical blessing, spiritual blessing, i-share po natin sa bawat isa po sa atin. Huwag po nating itikom ating mga kamay. Ano yung nare-receive nating word sa Panginoon? Ano yung mga naririnig natin sa simbahang ito? Para sa atin lang po ba yan? Sasabihin natin, ay hindi ko calling yan, mag-share. Hindi ko gawain yan. Hindi ako maalam dyan na mag-share. Kaya nga tayo binibigyan ng word ng Diyos para i-share mo rin sa iba eh. Di ba po? Huwag nating i-keep. Lahat tayo gagamitin ng Panginoon. Wala pong exempted. Bata ka man, may edad man, pero kung nakakarinig ka ng salita ng Panginoon, ibig sabihin, nais niya na i-share mo yung naririnig mong salita sa ibang tao. Kaya po wala pong makakapagsabi, ay Lord, hindi ko calling yan, yung mga pastor lang mga calling yan. Mga pastor lang mag-share ng salita. Mga leaders lang mag-share ng salita. Lahat po tayo mag-share ng salita. Yan po ang utos ng Panginoon. Yun nga pala, minsan, sabi ng Diyos, share the word. Ayaw nating mag-share. How can we receive the blessing? Hindi tayo umu-obey. Overflowing blessing, gusto natin. Sabi ng Diyos, preach my word. Lord, ayoko, di ko calling. How can the Lord bless you? Obey the Lord, seek Him.
Lumapit tayo sa Panginoon. Know His promises sa iyong buhay. Kung alam mo ang pangako ng Diyos sa ating mga buhay, gagawin po natin ano yung pinapagawa niya po sa atin. So conclusion lang po, in order for us to receive overflowing blessing, we should, acknowledge the sender. Lagi po natin i-acknowledge ang ating Panginoon. Seek Him with all of our hearts. Buong puso nating hanapin, lumapit, diba? Sa ating Panginoon. Hindi lang po lumalapit tayo sa bibig lang. Dapat po ang ating mga puso, buong buhay po natin, yung totoong paglapit sa ating Panginoon. Know that His supply is unlimited. Huwag po nating kakalimutan, unlimited po ang supply ng ating Diyos. And don't forget to become a blessing to other people. Amen? So sa gabi pong ito, katulad nga po ng ating team, tunay nga po yun, blessing brings wealth. Magbibigay po yan ng riches sa ating pong mga buhay. Ang problema nga, hindi natin ma-receive because there's something in our lives na kulang. We're not obeying. We're not seeking. Hindi tayo lumalapit, hindi tayo nagpipray sa ating Diyos. Kung sa buhay po natin, nais natin ng shower of blessing, overflowing blessing, obey the Lord. So sa gabi pong ito, tayo po ay manalangin. Panginoon, maraming salamat, O Diyos, sa gabi pong ito, Lord God, na muli kami po, O Diyos, ay iyong tinuruan, Panginoon. Pinaalala sa amin, Panginoon, na ang nais mo sa aming buhay ay pagpalain kami, Panginoon, to prosper our lives, Panginoon. But Lord, minsan, nahahadlangan po ito because of our hearts, because of ourselves, Lord. Lord, madalas hindi namin nasusunod ang iyong kagustuhan. Hindi kami nakakapanalangin, hindi kami nakakalapit sa iyo, Panginoon. Lord, forgive us. Lord, baguhin mo, Panginoon, ang aming mga puso. We are willing to change our ways. Ang ginagawa namin araw-araw, Panginoon. Lord, ang nais lang namin sa aming mga buhay ay mapaglingkuran ka ng buong puso, ng totohanan, Panginoon, na hindi lang sa aming mga bibig, hindi lang sa aming mga kinikilos, Panginoon. Lord, ba't buong puso, nais namin na paglingkuran ka, O Diyos. Lord, we will learn to share your word, to share the blessing na nare-receive namin sa iyo. Lord, ginagamit mo kami bilang instrumento na maging ilaw sa paligid, maging ilaw sa mga tao sa paligid namin, Panginoon. Lord, narito kami, we humble ourselves down before you. Nagpapakumbaba kami, Panginoon. And once again, we are saying sorry for not obeying you, for not praying, Lord. Lord, help us na itong mga bagay na ito, Diyos, ay magawa namin. Let your Holy Spirit, Panginoon, na magpaalala sa amin na kung ano yung mga kailangan naming gawin, ano yung mga kailangan naming iwasan, Panginoon. Help us, Panginoon. For you to shower your blessings upon us. Para ma-receive namin, Panginoon, ang mga bagay na ito na nais mong ibigay sa amin, Lord God. Para mabuksan ang pintong ito, Panginoon. Change our ways. Change our hearts, Lord. We thank you, Lord God, for your word this night. Maraming salamat, Panginoon, sa revelations mo. Thank you, Lord God, for your Rema word sa bawat isa po sa amin, Lord God. Alam ko, Panginoon,
na kinausap mo na, Panginoon, ng iyong mga anak na nakikinig ngayon, maging sa aming mga tahanan, Panginoon. We thank you, Lord God. We bless your name. We glorify your name. In Jesus' name we pray. Amen and amen. Amen. Tayo po ba'y pinagpapala ngayong gabi? Amen. Thank you, Lord. Thank you, Lord. So, dadako po tayo sa offering po natin. So, basahin ko lang po dito sa Malakay. Malakay chapter 3, verse 10. Alam na po natin to eh. So, dalhin ninyo ng buong buo ang inyong mga ikasampung bahagi sa tahanan ng Diyos upang matugunan ang pangangailangan sa aking tahanan. Subukin ninyo ako sa bagay na ito, kung hindi kubuksan ang mga bintana ng langit at ibuhos sa inyo ang masaganang pagpapala. Di ba po, sa turo ni Pastor Van ngayon, talaga pong, kung mag-o-obey lang po tayo sa Panginoon, talagang yung overflowing ng blessings ng Panginoon ay talagang it will be flow over and over. So sabi nga 'di ba sa Deuteronomy 28 chapter 2, all these blessings will come on you and accompany you if you obey the Lord our God. 'Di ba po? So we are going to obey po. So kailangan po natin ibalik ang 10% kung as much as possible po. Hindi lang po 10% po dapat ibabalik natin sa Panginoon. Kung sobra po, kung kakayanin po natin, ibalik po natin sa Panginoon ang para po sa Kanya. So, tayo po yung manalangin po. Heavenly Father, Lord, maraming salamat sa gabing ito, Panginoon. Lord, binabalik po namin sa iyo ang para sa iyo, Panginoon. Alam po namin, Panginoon, na minsan, Panginoon, hindi kami magkukulang, Panginoon, if we are going to obey if you're going to obey your Panginoon. Alam po namin, Panginoon, ang iyong mga pangako ay hindi napapako, Lord Jesus, oh Lord God. Lord, we trust in you, Lord Jesus, Lord God, that you're going to send us your overflowing blessings, Lord God. We thank you, Lord Jesus, Lord God, sa mga biyaya, Panginoon, na iyong binibigay po sa aming pang-araw-araw, Panginoon. And we also, Panginoon, we are not also pray for a financial thing or a material thing, but just also bless us, Panginoon, in spiritual things, Lord God. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Pinabalik namin sa iyo ang papurit, pasasalamat in Jesus' mighty name. Amen. Amen. Muli po tayong tumayo sa presensya natin, Panginoon. Muli po nating pasalamatan, ibigay ang lahat ng papuri at pagsamba sa ating Diyos na buhay. Sa iyo ang papuri at pasasalamat, aming Diyos. Karangalan alay sa'yo. Narito ang buhay ko, Panginoon, gamitin mo sa'yo lamang. May pagkasa
po yung manalangin. Lord, maraming salamat, Panginoon, sa gabing ito, Panginoon, na kung saan sa yung salita, Panginoon, yung napakinggan namin. Tunay nga, O God, na may sa pamuhay namin ito, Panginoon, na kung saan, O God, mararanasan namin ang overflowing blessing na nagmumula sa iyo, Panginoon, kapag kami manalangin sa iyo at ikaw unahin namin, Panginoon. Tunay nga, Panginoon, na sa mga salita mo, Panginoon, na napakinggan namin, O God. Tunay nga, Panginoon, na maranasan namin ito sa pang-araw-araw na aming buhay, O God. At tunay nga, Panginoon, salamat, O God, sa ginamit mong yung anak. Patuloy mo siyang pagpalain, patuloy mo siyang palakasin, patuloy mo siyang bigyan ng karunungan at katalinuhan na nagmumula lamang sa iyo. At higit sa lahat, Panginoon, i-anoint mo, Panginoon, ang bawat salitang lumalabas sa kanyang bibig, Panginoon. Tunay nga, Panginoon, itago mo siya lagi sa iyong likuran, ikaw lang ang makita at maparangalan sa kanyang buhay. Salamat, Panginoon, ganyan rin sa mga kapatid kong naririto at nakikinig. Tunay nga, Panginoon, ang pagpapala mo at habag ay maranasan nila sa kanilang buong pamilya, Panginoon. Salamat sa iyo ang papurit pagsamba sa tanging pangalan ng anak na si Jesus. Amen. Amen.